Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa aman dako ng mundo. Naroon kayo, syempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat. Anyways, may bisita tayo. Syempre, ang ating suking kaibigan. Walang iba kundi si Attorney DJ Jimenez na hindi nyo pa sinusubscribe. Hindi nyo pa pinapalo. Hindi nyo pa rin na pinupuntahan sa kanyang mga channel at social media account. Naman. Pinoy street lawyer, walang iba kundi si Attorney DJ Jimenez. Pasok! Beloved. iyon? Iyon no, oh, magandang uh, uh -oh. gabi sayo no. Anyway, attorney, ah, kaya ako naman ay uh, inimbitahan ka ulit. Kasi eto ngayon, uh, attorney, etong uh, pagsasalin uh, di Umano, siya pamamahala dito nga sa mga ari-arian di Umano ni Attorney kiboloy patungo kay uh, dating presidente Duterte. Medyo naguguluhan lang ako o iba pa rin nating mga manonood ay eh, naguguluhan, di ba? Kaya na ang tanong eh tama ba na pwede niyang ilipat kay uh, dating presidente yung kanyang mga ari-arian at pamamahala no, diyan sa uh... ano? Uh, K -O -J uh, sa, okay, sa pagkakaintindi ko dito, uh, yung Kingdom of uh, Jesus Christ ay uh, kinoconsider na reliyon at uh, for all intents and purposes, ito ay considered as a juridical person. Uh, pag sinabi mong juridical person, hindi ito uh, theoretically pag-aari ni Pastor Quiboloy kundi ng simbahan. At uh, bilang simbahan at uh, isang uh, private sector at hindi gobyerno. Ito ay malaya na binibigyan ng uh, ng karapatan ng ating batas na mag-designate sila no kung uh, sino man yung sinasabi di manong um, caretaker. Kasi kailangan maintindihan natin yung structure ng simbahan nila eh. So baka siguro, although ako kasi hindi ako pamilyar no, kaya siguro doon ay uh, kung sino man yung leader ay pwede siya mag-designate no ah uh, alam mo naman ng uh, kapangyarihan din ng pamahalaan kung uh, ito ay uh, mag-iimbestiga sa isang bagay no andiyan nang uh, madaming proseso andiyan yung kung pa-palalabasin -pa papalalabasin halimbawa ay uh, ginagamit yung simbahan sa money laundering activities andiyan ang AMLA na pwedeng mag-freeze ng mga property so siguro Maaring ina-anticipate lang din nila at sinisiguro na sakaling nga uh, uh, mangyari ito ay meron silang abogado. Um, si Pangulong, da dating Pangulong Duterte ay nung siya ay dinesignate na ganyan ay hindi siya designate dahil sa siya ay presidente o dating presidente hmm. kundi isang pribadong mamamayan. Attorney, balik ako doon sa pagsasalin o paglilipat ng pamamahala. Kailangan ba eh ano kasama siya sa Board of trustee ng uh, KOJC? Iyan ng medyo hindi na, kahit oh, hindi yan hindi. ay gaya ng sinabi ko, depende yan sa structure ng kanilang simbahan eh. Dahil uh, yan naman i-assume ia natin na kung may mga Board of Trustees yan ay mm -hmm. siya ay autorizado kung basa batas attorney eh di ba dapat ang uh, priority eh kung sino yung mga membro ng board ah uh, yun lang uh, again uh, babalik tayo dun sa hmm. una kong sinabi na yan ay napaka unique kasi ng pagdating sa sa reliyon o simbahan ah uh, medyo unique yung mga structures hindi pare-pares hindi ang kaparehas ng uh, ordinary corporation o or foundation depende yan sa estruktura nila so pwedeng uh, maaring sa kanyang reliyon, maaring siya yung kinoconsider na nagaano lang nagma-manage kaya uh, since isa lang siya, maaring din siya mag-designate ng kapalit. So depende yan dun sa structure at yan ay isang pribadong bagay na mm. ang pwede lang manghimasok siguro ay yung mga miyembro. Mm. So ayon, uh, pangalawang tanong attorney. Kung totoo na ano na itong si uh, dating pangulong Duterte ay uh, kasama sa ano sa Board of Trustees ng ano ng uh, KOJC. Ibig sabihin, madadamay siya sa mga kasong kinakaharap ngayon ng uh, KOJC or Kingdom uh, of Jesus Christ. Oh, ang kaso no, base lamang naman dun sa aking uh, nakikita sa congressional inquiry o inquiry. Ay bagay na ang responsable ng tinutukoy ay yung namumuno eh. Isang uh, investigation involving a criminal offense. Unless may participation yung entity through the mm. board of directors doon lang pero kung makikita na ito ay separate acts mm. or uh, individual acts ng mga mm. namumuno dito hindi kung sino lang yung namumuno, yun lamang ang mananagot. No? Ah, pero kung, so uh... yan ay medyo legal na usapin, mahabang usapin. Matatanda mo na yung pinag-uusapan nating uh, Senate Inquiry ay uh, hindi naman lamang, kundi isang proseso in aid of legislation, hindi ito yung full investigation ng kaso. Ang full investigation ng kaso, yun yung preliminary investigation na ina-undertake ng uh, um, executive department. So, ang Senado ay legislative department, yung executive department, yung Department of Justice. At dito, dito mo ma-note yung uh, tila deklarasyon ng uh, office ng SOJ, no? Na, na yung mga diumanong kaso na... Uh, qualified uh, trafficking, trafficking in person among others na binasura nung una ay eh, maaari atang pinire-review so uh -huh. sila yung mag sa charge. At yun ay kung ang respondent doon ay si Pastor Kiboloy lang at hindi kasama ang dating Pangulong Duterte, yung kung sino lamang ang respondent, yun lang din ang mananagot. Ah, eh, ngayon may tanong, attorney. Isa pang tanong. Ang kung sakasakali lang naman, ito naman eh, ano, sakasakali lang naman. Ah, uh, kung ba lahat ng mga ari-arian ni Kibuloy ay nakapasok o naka, nakapayong sa pag-aari ng TOJC okay lang ba na ipasok niya lahat doon yung kanyang ari-arian, lahat ng kanyang pag-aari, bahay, lupa sasakyan, kotse at ano-ano pa mga ano, mga bagay o oh, hindi nakikitang pag-aari tulad ng universe eh nakapasok doon yung ba eh okay lang. Ah uh, well, uh, again na uh, yan ay isang bagay na privado. no. So kung ikay ay may pag-aari na isang bagay, sa mata naman ng batas, uh, maaari mo tong ano, maaari mong uh, ilipat sa kahit sa foundation o kung saan man. So prerogative mo yan. Meron tayong tinatawag na uh, right of ownership o yung incidence of ownership. At bilang mag pag, pag may ari no, uh, ng isang bagay ay ikay uh, uh, malaya naman na uh, ibigay mo, no, in theory, no, kung uh, saan mo gustong i-designate, no. Ang uh, pinagbabawal lang ng batas ay yung um, i-donate mo lahat ng iyong uh, mga ari arian na to the point na hindi mo na masusuportahan ang mga taong da na dapat ay uh, sinusuportahan mo. So kung ikaw ay isang ama, madami kang anak, hindi mo naman pwedeng i-donate lahat ng iyong property na wala nang pang-suporta sa mga may sa mga anak mo. Uh, bilang isang owner ng isang kung ano man, uh, maaari mo siyang i-appropriate no, uh, sa legal na pamamaraan, siyempre. yon No? Eh, at least kasi maraming mga nagtatanong, baka daw, hindi lang naman ito yung haka, haka lang attorney no. Baka daw itong uh, K K -O, o Kingdom of Jesus Christ na foundation o church ba yan. Eh hindi daw kaya eh nagagamit sa maaari ba yon? Oh, hindi naman natin sinasabing ano tumpak na ganun ang nangyayari o ginagawa nila ano oh, no. Maari bang itoy uh, ipunan ng kanilang uh, mga kayamanan para hindi nagagalaw ng gobyerno? Ang alam mo ang isang magandang uh, usapin no dito sa mga ganitong uh, tanong no. Bilang uh, simbahan, ano ba ang mga pribileyo hmm. ng isang bahan? At dito na nga papasok yung separation of church and state dahil nga hiwalay ang estado at ang simbahan. Uh, kasama sa ating konstitusyon yung uh, mga karapatan ng uh, mga simbahan kung ito ay for religious purposes yung hindi sila matatak. Kaya mm. madaming relihiyon. Ang mm. talaga namang dahil tax-free sila, talagang uh, maski yung kanilang uh, mga real property hindi nagbabayad talaga sila ang tax. Dahil mm. yan ay nasa konstitusyon natin. Mm. Eh malaki ang benepisyo ng mm. uh, isang simbahan, no? Kaya yeah. uh, siguro even history will tell us, no, hindi lamang sa Pilip Pilipinas, kundi sa ibang bansa na napakadami din na mga simbahan at mga hmm. namumuno rito na medyo namayagpag at yumaman. dahil ah. nga dun sa ganong nature ng isang simbahan. So, hindi naman natin Sinasabi. sinisentro Sinasabi. kung sino lamang pero kung mamasamain at gagamitin at aabusuhin itong pribilehyo nito ay maaari ka talagang magtayo ka ng uh, ano, uh, kingdom of boss Mike, hey! Yun, <laughs> believers. No? Tapos sa uh, ah, ah, mo siyang reliyon Ah. Uh -huh. oh, ayan, tax free ka na ngayon. Ah, so oh. pwede ko na ipasok yung ano, yung aking mga ari-arian doon, halimbawa, yung aking eh, pasok paso. -do kung uh -huh. mo doon, oh, yung uh, ilang uh, libong mga halaman mo sa bahay, ayan, <laughs> pwede mong uh, bigay. Ah, pwede. So, so, nika, so, 'yun yung isang ano, no, 'yun yung isang lalo na yung mga uh, talagang pwede din ano in theory pag simbahan ka napaka uh, powerful mo no uh, at hindi lang simbahan ano uh, lalo na kung mga educational institution din wala ka rin tax so uh, kung purely yun ang purpose mo talagang yan ay isang bagay na siguro sa usaping uh, charter change ano ang hmm. magiging tanong ay uh, uh, panahon na ba upang mag sa mga simbahan yan ang magandang yeah. tanong no kasi uh, madaming simbahan lalo na yung mga bahay rin sa ibang lugar no yung mga kinikita sa Pilipinas ay pinadadala doon diba? oh, so madaming so, ganun ba? Diba? so may posibilidad din pala talaga na pwede nilang gawin yun yung uh, lahat ng kayamanan uh, pastor Kebulo ilagay na lahat doon sa ano para tax-free naman at para ay, ganun talaga oh, oh, oh kaya pwede, pwede. nga diba ang reference ay uh, yung properties ng Kingdom of Jesus Christ. Eh so, eh kung lalo saka-sakali pat, ano lalo pat ang nabasa ko lang din doon sa mga balita, parang hmm. involved din yung ano 've, eh, pangakaso din to sa properties ng Kingdom of Jesus Christ ni pastor sa sa ibang bansa no, yung kanyang jet ba. Although ito ay mga uh -huh. balita lamang naman na uh -huh. parang naka ba or uh, uh -huh may kaso sa Amerika. So, ayun ay, uh, nga course, daw, yun, yun nga hindi, ko alam uh, dahil ito yung mga haka-haka lamang. Eh. Di umano. Uh, mga di, umano. umano eh. yan ang uh. mga binabasihan lang naman natin ay ang mga balibalita. So, so, if ever, attorney, oo, oo, bago tayo sumunod sa mga tanong natin ng usaping batas dito, meron akong mga ano eh, tanong na mga usaping batas na siyempre mas mahalagat yung nakakaalam sa batas yung sasagot. sagot. Mm -hmm. Eh, pwede po ba na halimbawa ako y ikaw, kunyari lang attorney, ikaw ay uh, may tulad ni Kibuloy at ako uh, si dating dati akong presidente uh, ng hmm. Pilipinas o, o kaya oh, individual na lang na isang taong ano uh, ordinaryo. Kung sakasakali ba yung aking mga kay uh, kayamanan, yung aking mga ari-arian eh pwede ko ipasok sa lahat i-donate ko doon. Eh dito sinesabi nga niya caretaker. Sa pagka-caretaker, hindi naman sabihin ikaw na may-ari. Pero sa mata ng batas, may mga mga ipinagbabawal din 'na kung ikay may kaso na. Tapos hmm. itong kaso mo, ang ginawa mo, inilipat mo lahat ng iyong uh, ari-arian sa ibang tao para matakasan. In hmm. theory, uh, 'yun ay uh, mga transactions na in fraud of creditors dahil Pina, pinamigay mo lang para may iwasan Pwede pa rin habulin yun, in theory. Hindi, um, attorney. halimbawa uh, lang, halimbawa, i-reprise ko yung aking tanong. ah uh, halimbawa ako, eh, ano nga eh, wala naman akong kaso, wala naman akong uh, kinakarap na kahit ano. <coughs> eh, naisipan ko na, uh, attorney, pwede ko bang ipasok ito sa tong mga ari-arian ko? i ko na lang, kunyari, uh, sa yung simbahan? Pero well, darating ang, uh, darating ang araw, eh, pwede ko bang bawiin? yung internal lang na usapan na torni pwede ba yon well uh, of course uh, syempre kung uh, may mga documentation na dinonate ay no? uh, hindi na maliban na lang kung may condition yung donation tapos hmm. hindi na meet yung condition i-rescind mo yung donation so pwede rin yan bawa pwede. o i-donate ko sa ito pero dapat to gagamitin mo lang as uh, eskwelahan eh ngayon ang ginawa mo hindi lang eskwela tinayo mo pa ng mall eh pwede kong bawiin yun uh, rescind hmm. ko yung donation Uh, dahil hindi ka sumuno doon sa condition ng donation. Dahil sa mata ng batas naman, maaari mong i-donate no kahit anong property na meron ka uh, at uh, pwede ka mag-impose ng kung anumang condition, condition na naayon ah, sa batas. Yun. Eh. Eto, attorney, may tanong dito. Since uh, si Kibuloy daw is under investigation for heinous crimes, dapat bang i yung helicopter at jet? Eh, yun nga yung, uh, well, kung heinous crime naman, uh, kung hindi involved yung pera kasi ibang usapin yan. Uh, yung pwedeng i-sequester o i-freeze, di mo no, ayun uh, yun sa anti-money laundering. no. Pero kung lalabas na uh, fruits ng oh. mga illegal act, hmm. may mga proseso rin at pwede hmm. rin na ma-freeze yan in a way. At uh, yan na nga yung siguro isang dahilan kung bakit uh, ang kanilang caretaker na kinuha ay dating Pangulo ng Pilipinas at abogado. Torne, ito mga tatanong natin. Ito ay uh, listahan ng mga kaso ng uh, Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy sa US, eto, nakalagay dito, conspiracy to engage in sex trafficking. Ano po ang ibig sabihin niya, na, attorney? Conspiracy to engage in sex trafficking. O, doon kasi sa, depende sa, yan, ano no, uh, ang krimen, in general, kung sa mo siya na-commit, yun ang may jurisdiction. Uh, ma, hindi ako pamilyar kung ano yung uri ng anti-trafficking law meron ng Amerika, pero sa akin palagay, dahil nga tayo ay signatory din ng Palermo Protocol hmm. at kung babasihin natin na parehas yung ating batas at uh, hmm. yung batas ng Amerika when it comes to uh, trafficking in person o yung tinatawag na hmm. TIP na unang uh, gi uh, uh, ginawang batas noong 2003 at inamendahan noong 2012 dahil nga hmm. sa uh, napagkasundoan doon sa Palermo Protocol, yung conspiracy na tinatawag ay kahit hindi ikaw yung direkta no mm. na nagutos na na oh, gagamitin ko kayo para mamanghingi -ma kayo ng pera o mag-extort mm. ng money. Pero kung hinaya mo o may information ka, wala kang ginawa o mm. di mo man isak sa mga leader, eh yan ay kasama ka. Ah. So yun. Ngayon na... Uh, Uh, in uh, in a charge of conspiracy the act of one is the act of all kahit sabi mong hindi ka direkta na andun sa ibang bansa dito ko sa Pilipinas wa wow. pero since uh, ikaw ang leader so maaring ganun ang naging teorya pero again hindi natin hmm. hindi natin mabasa yung kaso, we can only speculate. Ay, attorney, pwede mo naman siguro ang ano, no? Pwede muna natin uh, kung ano, speculate natin or Pwede ba natin itong uh, mga kaso sa Amerika ay uh, ikumpara natin sa kaso dito sa Pilipinas? Halimbawa na itong pangalawa, sex trafficking of children. Kasi marami na tayong mga kababayan yan, yung hindi sex alam. Sex trafficking. Mm. Kasi pag sinabi mong oh. children ano, hindi yan literal na bata lang, no. Uh 18 year, I mean below 18 years old or under 18 ay kinoconsider na child. So mm. kung ang naging kaso niyan ay uh, uh sa alam mo, sa, ma masyadong malawak ang definition ng trafficking. Mm. Ano? Uh, in fact, kasama dyan yung uh, pinagtatrabaho mo, pinagsusulisit mo at kasama rin diyan yung sexual act, no? Pinipilit mo. O, o ayun na nga mo na Uh, dinisib mo o hmm. hindi para bang sinabi mo o dito sa aking simbahan ito ay uh, dapat yung gawin dahil ito ang gusto ng Panginoon. Hmm. So kung sila ay hindi nila alam dahil sila ay blinded dun sa sa paniniwala nila at uh, sinusunod lang nila yung inuutos hmm. pero yung pala yung oh. inuutos ay isang bagay na na lumalabag na sa karapatang pantao, yan, pwedeng pumasok pa rin. So, hmm. ma malaking usapin dyan at uh, sa atin ng uh, batas, lalo ah. na yung, yung qualified uh, human trafficking, no? kung bata ah. o, o, o kababae ang biktima, eh, talagang life imprisonment pa nga ang penalty dyan. Uh, yung sex trafficking, attorney, eh, life imprisonment. O yun, no? Ah. O, o, ah. Kung, lalo na kung siyempre babae yan. Kaya oh. mabigat, mabigat dahil nga Uh, yun ang kaganda na bilang miyembro ng uh, uh, signatory sa Palermo Protocol tayo ay uh, uh, sumusunod sa mga panuntunan nito para palakasin ang uh, ang gera laban sa trafficking. Ito nga attorney, kasi ito nga uh, US Court ang uh, kanilang uh, mga kaso nga daw ay ito nga, oh, isa-isayin ko, puro trafficking eh. Conspiracy to engage in sex trafficking, sex trafficking of children, sex trafficking by force. Fraud and coercion. Yeah, no. Halos uh -huh. same same din sa batas natin. Actually, ganyan uh -huh. din yung ating trafficking in persons Act as amended. Yan din yung sa pagkakarikol ko. No, ganyan din in essence yung mga batas natin. At uh, nagtataka lang ako bakit hmm. wala pang request ay U.S. government uh, for uh, to extradite. Uh, kung sino man yung uh, sus suspect sa ganyang kaso dahil pwede nilang gawin 'yun. Attorney, pwede bang ano, pwede bang uh, ipaliwanag uh, itong uh, sex trafficking by force, fraud and coercion? Anong ibig sabihin niya sa atin? Mong, uh, sec, uh, of course, uh, yung word na by force, eh, talaga kung pinilit, no? pinilit, makipag uh, oh, ganun. Pinilit ka mag-engage ng sexual activity, mm -hmm. eh, ano yan, ngayon, yung uh, sumunod na by fraud naman, oh. eh, pwedeng uh, akala mo, sa batas nga natin, pwedeng kala mm -hmm. mo mag-engage -e ka ng tour, uh, parang tourist activity, yun pala, mm -hmm. eh, lalako mo sila ay, hindi rin ah. pwede yan. May fraud din doon. oh, di kaya in the guise nga of religious belief, no? Sasabi mo na hindi bilang mga bagong miyembro ng ating uh, simbahan, ito ang dapat yung gawin. Uh, kung later on ma-realize pa lang pinagagawa sa kanila, at palay, pala uh, uh, trafficking yan, pwede rin. Ganon. Uh ah, at malawak um, yung malawak, oh, na, malawak. Gawin. Eh at oh, least eh nasusundan eh, ng uh mga manonood natin at malaman nila kung ano yung mga ibig sabihin nitong mga sinampang kaso nga ng ano ng Amerika. Etong conspiracy, ito'y pakikisabwatan. Yung conspiracy, na? oh, mm -hmm. Kahit hindi mm -hmm. ikaw mismo yung directang involved, kung mm -hmm. ikaw yung, kung hindi dahil sa yung participation na hindi matutuloy yung di maaari kang makasama. Oh, ito naman, bulk cash smuggling. Parang money laundering ito, no? Yes. Oh, oh, so, yan, mm -hmm. yeah, No. Kaya, uh, oh, mabigat. mabigat. Mabigat, ang mga anusasyon. So, But mabibigat yun nga, ito. Kailangan talaga. And I'm sure naman siguro pinag din nila yan dahil innocent until proven guilty. Uh, pero, attorney, etong mga ano na ito, ulitin ko lang po yung tanong na etong mga kasong ito sa Amerika ay hindi ordinaryong kaso na kinakaharap ni Kibuloy. Ganun po oh, ba? At uh, tama kayo. At uh, yun nga, uh, bilang signatory ng Palermo Protocol, hmm. yan ay uh, bawat bansa ay... Uh, may obligasyon na paigtingin yung batas nila. So for sure, medyo mabigat ang penalty niyan sa Amerika. Mm -hmm. Dahil standard yung sinabi ng Palermo Protocol. O bilang mga miyembro, dapat pagka-qualified uh, human trafficking, ano na yan, life imprisonment etc etc so, eto naman, uh, attorney dito sa Senate of the Philippines, meron siyang ano, ano ba to? kinakaharap ng mga akusasyon, human well, trafficking. actually, uh, oh. medyo misnomer nga yung ganong kinakaharap na akusasyon, kasi yung congressional mm -hmm. inquiry, dapat yan in aid the legislation, oh. so medyo dapat yan, kinakailangan siyang pinatatawag siya, for him to shed light, no? doon sa mga panuntunan na di umanoy uh, uh, uh labag sa batas. Uh dito ngayon papasok yung usapin na ito ba ay violation ng separation of church and state hmm. dahil uh, recently uh sinasabi ni Senator uh Robin padeglia no na uh -huh. ito daw ay violation ng church and state pero yun na ikanalulungkot ko na sa akin naman pananap ay hindi ito violation no kasi pag uh -huh. sinabi mong uh, separation of church and state no, dito papasok essentially yung uh, uh, religious freedom eh, na hindi pwedeng uh, pakialaman ng gobyerno mm. o ng estado ang uh, mm. karapatan mo sa sa paniniwala pero ang religious freedom kasi ay dalawang aspeto yan Mm. Yung tinatawag nating right to believe mm. at, at kasama dyan yung right or freedom to believe at yung freedom not to believe all so Ibig sabihin kung ano yung gusto mong paniwala ang uh, relay yun, mm. ay dapat may respeto. At kasama din dyan kung ayaw mo maniwala. Yun ah. ay isang bagay na absolute. Ibig sabihin na uh, mm. walang restriction, hindi pwedeng pakita. Ah. Yung pangalawang aspeto ng religious freedom ah. ay ito naman yung... Uh, exercise of religious freedom. At dito sa exercise, dito na papaso kung ang ginagawa niyo exercise ay naka ay bawal naman, nakaka violate sa karapatang ng ay hindi naman pwedeng tuluyan. Mm. -hmm. Dahil, dahil yan ay pwedeng pakialaman din ng estado pwede din sila makasuhan. Hindi porke ikaw ay bishop for example no o kaparehan oh. o pastor hmm. no uh, ay hindi hindi ka na pwedeng kasuhan dahil hmm. kung ikay nagkamali sa batas eh, dapat ka managot so attorney muka uh, mukhang uh, may ano may may mali sa ginagawa ni ano yung, i mean Paano ko ba sasabihin yun? Mukhang may mali sa mga pananaw ni ano ni Senator Robin Padilla dito. Well, uh, alam mo ang katotohanan dyan, no? If we will look uh, deeper. No? Eh syempre, dinala rin siya ni Pastor Kebuloy siguro. Ah. So, alam mo dito na papasok yung isang cultural uh, utang na loob. Masasabi kong ito ay maganda para sa Pilipino, pero 'yan, ah. yung utang na loob, di ba? So, oh, eh, dapat oh, dapat siguro, uh, Attorney, tanggalin na natin 'yang yung kultura na yan eh sa mga Pilipino kasi hanggang sa politika, gamit na gamit. Yan lang. Yan ang talagang ano. Pero, again, cultural yan eh. So, mahirap, mahirap. Alis yan. So, yun yung siguro pinangahawakan ni uh, Senator Robin Padilla yung utang na loob niya na yon. Uh, siguro obvious naman na ano, na kaibigan uh -oh. niya yun eh. Syempre, he hmm. part. Pero yan ay may proseso pag bubutuhan. Uh -huh. Ngayon, pag sinabi ng mayor na ano, uh, walang basihan, pwedeng warrant or pwede rin siguro sasabihin ng Senado, hindi sige bigyan pa natin isa pang pagkakataon. Uh -huh. O kaya pwedeng bigyan siya ng alternative na mag video conference no kasi ako, tingin ko diyan maaring may reservation silang umattend dahil baka mamaya e eh, contempt siya arestuhin tapos ito following yung pronouncement ng SOJ na may kasong isasampa eh baka later on mm -hmm. dire-diretso na siya sa kulungan nun. Kaya medyo mm. hesitant sila. Hindi natin uh, alam. Ah, anyway, at least eh, malinaw naman na 'yan sa mga manonood natin. Eh, total, may maraming mga vloggers diyan na na nanonood niyo 'yon. Oo. Oh, ako, at, ano uh, naman ako, yung vlog-vlog ko. Wala lang eh. <laughs> Although, meron na akong Facebook page, yung The Pinoy Street Lawyer. Uh, share share lang ako ng mga content na maaring magpaliwanag sa mga bagay-bagay. ah -bagay. uh, pero hindi ko ito binubos pa ever eh. Kaya hmm. puro organic lang yung mga ating mga followers. Oo, eh hindi ka naman kasi naggaging active, di ba? Eto, hindi ko nice. na to ano eh hindi ko na itatanong ito. Yung mga, ano, National Telecommunication Commission, yun yung mga kaso ng ano eh ng uh, SMNI, di ba? Ng Movie mm -hmm. Television Review, ng MTRCB, ganyan, di ba? Pero dito, sa may Department of Justice, eto nga daw, parang nga meron silang nauungkat o nakita na mga dati pa itong nga mga kinakaharap na akusasyon laban dito kay Kiboloy. Sabi dito, sexual abuse of minor of a minor. So, eto na po yan ha. Ito ay kaso na po sa atin dito sa Pilipinas. So, sa kaso natin dito sa Pilipinas, ano po ba ang mga kaparosahan kung mapapatunayan na ito ay uh, talagang uh, guilty? sa sexual abuse of a minor si Dr. Oh, si Poloy. Oo, oh, oh, uh medyo yung uh, term na sexual abuse kasi no, medyo generic ng konte kasi pwedeng mm -hmm. rape yan, pwedeng mm -hmm. qualified seduction no, pero uh since minor ang uh, uh offended party, okay. one degree higher yan palagi in relation mm -hmm. to the child abuse law. Mm -hmm. Ngayon ang mabigat diyan kung yung abuse of a minor ay konektado no doon sa mm -hmm. human uh, trafficking. Mm -hmm. eh, Uh, kaya, sig kaya siguro naging qualified uh, human trafficking hmm. yun ay uh talagang matindi ang penal life imprisonment. Ang Kahit penalty? Oo, oo, oo. Kaya non-bailable mm -hmm. yan as a rule. Nako. Again, if the evidence of guilt strong, di siya pwede makapyan. Nako, kaya At, pala uh, siguro. At patatandaan natin, ano, na ang krimen is uh, yung venue o yung lugar kung saan mo na commit. Yun ang magdi kung ika'y dapat litisin. Mm. Kaya yung sa Amerika, kung wala namang partisipasyon ng na Pilipinas, sa Amerika lang siya pwede. Mm. Ngayon, kung itong kaso na to na pinakita mo kanina iba, ka, ibang kaso, yon ang isang bagay na sa tingin ko nga talagang medyo uh, maaring ano rin yun, ano, isang day lang kung bakit ayaw din niya umaten sa Congressional Hearing. hearing. Kasi uh, baka uh, mamaya, ipile yun sa, ka, sa korte, tapos i-contempt naman siya sa Congressional Hearing, hmm. arrestuhin siya, biglang ilabas ang warrant tungkol dun sa mga sinabing kaso, hmm. Eh, dire-diretso na sa kulo. So, Ito pa. Attorney, ah, dalawa ito tulad ng nabanggit mo kanina. Ah, qualified human trafficking. Ayan yung yun. pangalawa niyang kaso. Ah, dito sa Pilipinas ito, attorney. yes, ah. yun ang mabigat. Ah. yun ang uh, mas mabigat. No? Qualified the uh, human trafficking. Hmm. Ibig sabihin niyan, ang biktima niyan ay minor de edad, o kaya babae. So, ibig sabihin niyan talagang kung sakasakali na ito ay uh, maisampa ng tuluyan sa korte. At ito lang naman eh, yung ano ko lang. 'yung base lang sa hangganan ng kaalaman ko, Tony. Ah, uh, kung sakasakali sakali na ito ba ay uh, dumaan na sa piskal at naisampa na sa korte, 'yun na ba ay eh, pwede nang ano no, i-hearing at pwede nang uh, uh, pwede I... nang bigyan ng warrant kung hindi na ito uh, o tumattend o kahit uh, wala pong kung, ano. kung maaalala mo, ah uh, last time 'yung uh, dinistinguish natin 'yung role ng bawat uh, branch of government. At ito nga, yung korte, yung judiciary, yan ang magbibigay hatol. At ebidensya ay may probable cause, mag issue ng warrant for his arrest. Mga boss, ito'y pangkalahatan in general. Itong tinatalakay namin ni attorney. Liliwanagin ko lang. Eh, syempre, alam nyo naman, si attorney ay sikat ito. At baka mamaya ay mapaginitan na po sino man. Ano po? Ay, wala naman po tayo. Tayo ano lang, batas lang. Pero Hindi attorney, po ako no. involved sa kaso na yun. ko Hindi po ako abogado ng mga Magkabilang panig. Ah. Hindi rin po ako abogado ni si Baloy. uh, Pastoro. Ako po ay isang siklistang abogado lang po na madalas sa kalye nagbabay. Ah. <laughs> <laughs> Ayun, attorney. Nako, hindi na kita abalahin at alam ko talaga namang ano, napakalaga ng oras mo ngayong araw. At uh, maraming maraming salangat. salamat. Salamat sa iyo at lagi ka nandyan sa tuwing kami uh, nangangailangan ng mga impormasyon patungkol sa usaping batas. Alam nyo, sa totoo lang, sa, sa lahat na, ng magbabarkada, sa kanya kami naiinggit. Oo. Oh, <laughs> oh. Bakit naman Wala ko na. At pwede na tumawa kasi tapos na itala kayo natin. Attorney, maraming maraming salamat. Maraming oh, salamat. Oo, salamat. Para salamat. Hindi na thank, you. Oh, thank you po. Ay, bababa na kita. Opo. Oh, po. Bye, bye. Thank you. Thank thank you. you. Bye bye. Our beloved. Our beloved Boss Mike Boss, Boss Mike, Boss Boss Mike. Mike. <laughs>